sa aking room. Yan. Ito yung TV. Tapos, ito yung bed. Diba ang bongga ng bed? Diba? Ay! Dito naman ang kanilang jacuzzi. Laban ka? Ito ang aming malaking view. Ang lawak ng tingin ko. Alam niyo, ang ganda ng ganitong view, no? Nang pagkagising mo, ganito na yung view mo. Yung tipong, ang laki-laki ng mundo. Sana ganito yung bahay ko, no? Kaso yung bahay ko, paggising ko pader. Ang view. Hindi, may dahon naman dun sa pader. In fairness naman dun sa room ko, may dahon-dahon naman dun sa pader. At banal ang aking room dahil simbahan ang likod. So, eto naman ang kanilang salamin. Gusto ko yung ganitong salamin, yung tipong ang laki-laki, para lagi akong pretty. Ito yung mga yan, yung mga toys nila yan. Galing natin yung mga ganyan-ganyan. May paganyan-ganyan pa sila. So, ayan siya. Ang ganda. So, punta naman tayo ngayon sa kanilang shower room. Ito siya. Ako pala, mahilig ako pag naliligo, umuupo. Kaya sa akin to. Kasi yung tipong shower ka, ganyan-ganyan, nakaupo. So, mas maganda para sa akin. At hiwalay ang kanilang CR sa shower room na to. Ganun, Japanese kasi. So, talagang bilib ako sa mga hapon. Mas maganda talaga yung hiwalay ng CR at saka sa shower room. Kasi baka marami kayo sa room. Ay! Biglang bubukas. Ay, may momo. Hindi ba bangga siya? May tagabukas ka. Kung tamad ka, swak ka dito. So, ito yung Power Deluxe King na room. So, ito siya. May mga pindutan on the side. Flash cleansing. So, po, everyday, pipindot ka na lang. Magpapasosyal ka na lang. So, punta naman tayo ngayon sa dresser. May coffee table pala sila dito. Ito yung coffee. Kasi I really love coffee. Mawala ng lahat. Wag lang ang kape. O, di ba? Ito siya. Dito yung mga tea. Hindi ako tea fan. Coffee lover ako. So, yan siya mga ano nila, mga previous nila doon. Tapos, eto na. Ang kanilang closet. Ito yung closet. Nandito na lahat. Nandiyan yung mga gamit ko. Mga tsinelas, mga bathrobe. Nandito siya. So, ito naman, bubuksan natin. Kadugtong siya dito sa pintuan. Yung main door natin kanina. So, yan siya. So, ang ganda diba? Nakaka-relax. Yung tipong hay-hay ang buhay. Diba? I'm not rich, but I'm blessed. Okay, dyan na rin lang naman kayo. Samahan niyo ako, punta tayo sa swimming pool. Magtampisaw tayo doon. Kaya tara, let's! Nag-enjoy ako sa aking staycation dito sa OKADA Manila. So, yun. Niligo ako dahil mamayang gabi, ako'y maglalaro. Malay mo.
maghulugan ako ng menu namin. Ah, di ba bongga? Ang ganda ng Okada. Maraming salamat sa panonood. Cheers!